Hi guys, magandang araw sa lahat. Welcome back to my channel. And today guys, may isi-share lang ako konti yung DIY power amp na ginawa namin sa kaibigan ko. Ito yung Rockola power amp kit. Ito na guys, simulan natin. Ito siya. Ito yung kit na nabili namin sa Shopee. At ito ginawa namin ng nilagyan namin ng power transistor at saka heatsink. Ito na siya guys, na-mount na siya at ang gamitin naman casing is yung existing na sa power amp na 502 lang. Yan lang ang casing na gagamitin namin. So final testing is ito na siya, gamit ng 65065V AC. Malakas siya guys, grabe ang linaw, walang ham. At ito na yung testing.